welcome back to our YouTube channel. And for today's video, magre-review po kami about po sa in-order naming milk tea na malapit po dito sa amin. Of course, I will promote this milk tea, coffee milk tea. Apo, bali, any different flavors po yung aming in-orders. Like, red velvet, cheesecake. Okay, red velvet cheesecake with cream puff. Any different flavors po yung aming in-orders. Like, red velvet cheesecake. Okay, red velvet cheesecake with cream puff. Yes. Ito po yun. Yan. This one is coffee milk. Tapos, this one is winter melon. This one is Okinawa. This one is dark chocolate. Tapos yung tatlo po is Red velvet. Red velvet with cheesecake and with cream puff. Tapos ito, yan, Okinawa. So guys, i-reviewin lang po namin kung ano yung different flavors dito, tapos kung ano yung mas masarap sa apat na flavors na in-order namin. So, shoutout po pala sa Cafe Milk Tea, kay Sir Dave, and Ma'am Maripe. Lalagay na lang po namin yung description, yung ano nila dito. Dito. Okay guys, let's get start. Okay. Short turn. Then, titikman lahat natin. Hindi natin sila titira. Siyempre, tira natin. Ano kayong masarap dito? Masaya na lang. Sige. Kaya ate to eh. So, ito yung kay Kuya Pau Pau, Kuya Piolo, kay Mama Tess, Ate Bea, sa'yo, Ate Bea, sa'yo. Sa'yo lang. Kasi hindi naman ako matilis. Yung dalawa sa akin? Hindi. Pito tayo, di ba? O, tama. Tatlo, tas apat. Dalawa sa akin? Hindi. Sige, sa'yo na lang. Pero tikman lahat natin yan. Tikman ko lang. So guys, try natin tikman yung... Ay, okay na pala kay Kuya Piolo. So, ito yung... Ano sa akin dito? Ano? Ano siya? Winter. Winter melon. Ano yung winter melon dito? So, siguro ito yung winter melon. Or, pareho lang kasi. Pareho lang kulay eh. Oh, same color. Baka ito. Kasi ito yung dark choco. So, try natin. Tikman to. So, kailangan pala natin siya i-shake. Shake muna natin siya. So, ate. Oo. Kasi ako, mahilig lang ako magtikim-tikim. Mix muna. Yan. Ala. Since, guys, nung panahon na nag-aaral sila, nung hindi pa naging new normal yung natin, nung wala pang pandemic, so madalas kami bumibili dito sa Milktea after ng school nila. Dumadaan kami sa shop nila guys. So mabili siya. Masarap kasi yung milk tea niya. Masarap? The best. Sakto lang yung guys, sakto lang yung sugar niya. Yung sugar level niya is so sabi sa akin kanina is sugar free daw siya. Sakto lang yung tamis. Masarap. The best yung lasa niya. So, eto yun naman yung dark choco. So, ipapatikim natin mamaya sa mga
May mga may-ari nito. So, nireview lang namin ni Jillian para malaman namin kung ano lasa ng... Ito kasi bestseller nila guys, yung red velvet cheesecake with cream puff. So, sabi niya, mas masarap daw to. So, kaya nung tinikman namin, okay siya. So, sakto lang yung tamis niya. Opo. Sakto lang yung, yung flavor niya, no? Masarap yung flavor niya, no? So, masarap siya. Tapos, masarap din yung, yung pearl. So, hindi siya gaanong malaki yung pearl niya. Hindi kagaya ng iba yun, malaki yung pearl. Ito, sakto lang. So, yun guys. Bali, na-try namin na, kasi, once na bumibili kasi kami doon, guys, always, ito yung binibili natin, no? Winter melon tsaka Okinawa, Opo. no? So, hindi tayo bumibili ng ibang flavor, basta ito lang. So, tinry namin bumili ng red velvet. Ito yung pinaka bestseller nila. Tapos, ito yung dark choco. So, with cream puff din to, guys. So, nahalo lang, kaya nawala na yung cream puff niya, guys. Tsaka to, na-shake na, kaya yung cream puff niya is napunta na siya sa mismong milk tea niya. So, ayun, meron pa siya konting cream puff sa may baba. Yung mix. Yan. Tapos, eto rin. Eto, caramel siguro. May caramel siya. So, ayun guys. Bali, lalagay na lang po namin yung name ng yung cafe milk tea. Yes, cafe milk tea. Lagay na lang po namin dyan kung saan sila na-allocate. So, pwede rin nyo po silang kontakin through their Facebook. Opo, may Facebook page po sila. Then, yun. Sir Dave, thank you very much, Sir Dave, sa pag-deliver dito sa milk tea, dito sa bahay. So, yun. Salamat. And enjoy tayo ngayon. Happy birthday. Thank you po. Birthday nyo ngayon, kaya nagano namin. So, yun. Okay guys, thanks for watching. Thanks for watching.